So pupunta tayo sa kay Aling Mely. Kasi nagtanong ako kay Ninong Rai, bro, saan ba pwede kumain sa inyo, sa Malabon? Ang sinabi niya, kulangot. Pero yung kulangot ay parang biro sa kanya. Kulangot. Sa Malabon. Yung tanong ko, bro, saan pwede kumain? Ito. Ito. Uy, mukhang underground Park tayo dito. Pati yung pedicab nila, old school. Amoy etaga. Makatambutso lang ng motor yan. Hello po. Hello, wow. Sabi ni Ninong Ray, dito daw ako kakain eh. Ayos ah. Ano masarap, Nay? Ito yung specialty namin. Lahat naman yan masarap. Ano yung specialty nyo? Ito, mechado. Mechado. Sige. Tsaka kalikalo namin. Masarap rin. Itong torta nyo, mukhang musul. Alimasag, oo. Mukhang good yun ah. Ito. Ito, Isa na lang. Yan, dulong. dulong. Oo. Ito, relleno po yan. Isa na lang. O sige, kunin na namin yan. Saan kayo, kuya? Apat. Kakain sila. Kakain. Kunin mo na ito. Masarap ito, kuya. Sige. Mabibili. Tapos sige ito. Tsaka yan. Ito yung best seller. Po? Sa YouTube, Facebook. Ito, mechado. Okay ba sila dito? Ha? Apat. Ganda na pwesto mo ah. Bike. Sa bike mo yan. Mukhang grabe tong kare-kare nila. Oh. Eh, mano. Bango. Gusto mo ng kare-kare? Sige. Kare-kare. Sige, isa. Ano daw yung pinaka-specialty nyo? Gusto, halo, laman. Ano Hmm? ang gusto ng gusto, halo, laman. Laman na, no? Laman na lang. Tapos, gusto ko i-try yung tortang alimasag po. Tortang alimasag, kare-kare, adobo. Sa Yan. yun. Ate, isang buong torta. Paki-slide na lang ng apat. Ay, teka lang. Okay. Sobrang okay dito. Ito yung totoong kusina. Grabe. Mama, isang plate talaga yung in-order nyo ah. Masarap ba talaga? Talaga? Suki na kayo dito. Ilang years na kayo kumakain dito? More than 25 years. Wow. Taga dito ako sa Flores, pero lumipat kami ng Quezon City. Ah. Pero umuwi kami dito, nagpo-food trip kami, binibin kami na yung bahay. Ano pa yung masuggest mo? Mechado, Ano pa? meron ka kaldereta. Wala eh. Ano na yan? Pag ginagawa na lang ate. Saka yung yung torta.
Yung torta, yung lasa ng torta nila hindi pa rin nagbago. 25 years from... Oh, ganun pa rin. Kuya. Kasi mga kusinera, maganda pa rin eh. Ay, kuya. Hello po. Kiki ko. Ito. Ito yung tortang dulong. Mm. Siksik Salamat. Ito yung tortang alimasag. Maganda pala pag maraming onions, no? Lasa yung tamis ng onions. May halo ba itong baboy? Yung alimasag? Meron. Hindi masarap pagkapuro. Tama, tama. Meron ka 10. Ganda ng kombinasyon nilang dalawa, no? Tsaka hindi rin siya masyadong maalat, sakto lang. Hindi siya maganda yung tamis ng onions. Hindi mo kailangan ng alat, eh, no? Maganda maraming onions. At saka nakita ko. Tama. Grabe, no, dami mo po. Well, dami mo talaga pa Apo? Kayo, tiga-tigin. Tagaluto rin po, pero mahilig kumain. Siyempre, kusinero eh. Kayo. Opo. Kami, yun. Pero ngayon ko lang na-realize na sa simpleng sibuyas, mapapasarap niya yung pagkain. Simple lang naman kaya ang aming pagkain. Pero palbasa, masarap ang combination. Kaya, ang pagkain. Ito ang winner. Simple pusit lang yan. Pero, Ma'am, kailangan mo tikman mo ito. Okay. Ito na. Ito na pinaka masarap na stuffed rellenong pusit na tikman ko. Baboy. Ba? So, teka lang. So, yung relleno po, walang suka yan? wala. Kwan po yan sa onion lang. At saka giniling na baboy. Yan lang po sa ulo. Yun ang pansin ko, may white onions ulit, no? Oo. Iba talaga. Ito yung... Teka na, ano tawag nito? Shadow. Yan po ang hinahabol-habol nila. Anong beef to? Beef. Anong klaseng karne po? Yun yung pinakabilog ng yung larga ko po. Bilog. Yung bilog dyan. Yung Yan ang adobo. yung Yan tek... ang may suka. Teka lang. Hindi ako makamove on sa isa't isa. Ganda kasi humihiwala yung mantika. No? Pag humihiwala yung mantika, alam mo matagal yung pagluto. Eh, no? Oo. Ano punto kung tawagin? Po? Punto. Punto. Ano ibig Punto, pinupunto siya. Pinupunto. Sa sibuyas. Yung sibuyas, tsaka yung kinupan siya, pinupunto siya. Teka lang. Gusto ko tikman talaga yung sauce eh. Kaya ho ganyang malabo siya. Yun yung pinakasibuyas niya. Talagang 3 proseso yan. Iluluto muna, tapos siwain, tapos saka ilulutuin. Ulitin nyo ulit yun. Grabe, no? Simple lang, pero dinadaan sa proseso at sa kombinasyon.
matagal mo mapanis yan. Mm. Kahit na ho, ibili nyo, hayaan nyo sa lamesa, kinabukasan pwede nyo pang kain. Ito, dahil sa mantika. Dahil punto siya. Punto. Ay, walang tubig, walang ganong tubig. Ah. Niluluto siya sa sibuyas. Pero, yung katas ng sibuyas yung bibigyan namin. Yan ang nagpapasarap dyan. Mm. Puro onion po ang yan naman sa suka. Masarap rin to. Yun, ito sa adobo. Dalawang klase. Galing. Galing. Dito ka ako sa kare-kare. Hindi ako makam. Alam po yung kari-kari namin. Simple lang po yung Oo. Pero, yan. Hindi na kailangan ng bagoong to. kailangan ay bagoong konti. Man, try mo yung brilliant. Kayo ang taster. Kayo tikim. Malambot yung karne. Pati ang bagoong niya kami rin naman. Kayo rin. Kaya hindi malansa. Kasi pinupunturin niya sa mantika, bawang, halo na yan. Napansin ko wala kang masyadong, sa luto nyo, wala kang masyadong malalasahan na sinusot nilang apron. Parang, napansin ko sa luto nyo, wala kang masyadong malalasahan na mga seasoning. Hindi Masyado. ako naglalagay yun. Oo. Natural yung lasa. Natural po yan. Yan ano yan, lutong Malabon talaga yan. Kahit doon dyan sa kare-kare. Sinasabi nga ho ng iba, kung kumakain kayo sa Barrio Fiesta, mas masarap pa sa Barrio Fiesta. Tsaka ho yan, matagal din yung kapanin. Kasi hindi kami nagtitubig masyado. Puro sabaw ng baka kung sabaw ng baka. Hindi namin nilalaga sa sabaw ng na tubig. Kung hindi puro sa sabaw ng karne. Kaya ho naiiba. Ang gandang... Kaya nakakaapat na gano'n kami, isang oras eh. Isang oras lang. Apat na kaldero. Guys. Ubus namin. Hoy, tama na shoot. Kain na kayo. Ganyan lang. Dinadalan lahat yung mga... Oo. Opo. Para habang kumakain kayo, no? Dami kong natutunan sa inyo ngayon, Nay. Tapos sinasaktahan. May isda at baboy, Eman. Bakit? Yung tilapia hindi naman originate sa atin. Culture lang dito. The first species aquatic fish from dagat-dagatan. Ano yung sa white onions? Anong backstory dyan? Fresh onion talaga yung ginagamit instead na Spanish. Niiwa lang po. Kaya lang po marami. White onion, hindi red. Hindi kayo mahilig sa red. Yung red ginagamit namin yung sa mga red meat. Yung gamit Masyado. namin is Para masarap. Matamis kasi. Mas matamis yung white eh. No? Hindi. Kulang. Mas matamis yung pula. Thank you Bye-bye. salamat po. Mag-ingat po kayo. Sige. Thank you.